Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Berdin. Taong 1989, Ginubatan, Albay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 24 itong si Berdin. Dalawa lang silang supling ng kanilang pamilya. Ang ama naman nila ay isang albularyo sa kanilang lugar. Ayon sa tiyuhin ko na, isang dalubhasang albularyo ang kanilang ama sa kadahilanang marami na itong napatunayan pagdating sa panggagamot. Iilan na din ang napaslang nitong mga aswang. Gamit-gamit lamang ang isang lubid na punong-puno ng mga nakasulat na nasa lengguaheng Latin. Dagdag pa ng tiyuhin ko na noong nabubuhay pa ang kanyang ama ay halos dagsainayo ng mga taong may karamdaman dahil sa galing nito sa panggagamot. Simple lang ang pamumuhay nila, pero kontento naman ang mga yon sa kung anong meron sila. Nasa 19 pa lamang ang tiyuhin ko noong mga panahong yon. Yung nagkukwento. Palagi siyang kasama ni Berdin sa tuwing merong ipinapagawa itong ama nila. Pero kapag oras na ng pagsasanay, ay hindi na ito pwedeng makasama ng tiyuhin ko. Gawa ng nais ng ama nila na hindi masira ang atensyon ni Berdin sa kanyang pagsasanay. Siyempre, bilang panganay si Berdin ay siya ang magmamana ng karunungan ng kanyang ama sa panggagamot. Ilang taon na din ang lumipas noong nag-umpisa siyang tumuklas sa mga lihim na karunungan na taglay ng kanyang ama. Ayon sa tiyuhin ko na, merong medalyon ang kanyang ama na kung tawagin ay Tres Pico Roma. Buhay na buhay yon ayon mismo sa kanyang ama. Noong minsan ngang nahawakan ito ng tiyuhin ko, ay nakaramdam siya ng panglalambot sa kanyang katawan nang sa hindi niya maipaliwanag na dahilan. Habang nagsasanay si Berdin, ay abala naman ang tiyuhin ko sa mga gawaing bahay. Minsan nasisipat-sipat niya ang mga yon na merong ginagawang kakaiba. Ayon sa tiyuhin ko, nakadalasang nakikita niya ang mga ito na merong binibigkis sa kanilang mga tadyang na animoy, isang panyo na merong mga simbolong nakaukit. Hinahayaan na lang yon ng tiyuhin ko sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya kung ano ang pinaggagawa ng mga yon. Nang matapos na ito sa kanilang ginagawa, ay pumasok na ito sa kanilang bahay. Oy, prabe, ipagtimpla mo nga kami ng kape. May mainit bang tubig sa takure? Tanong ng kanilang ama. Ay, oho tay, kakainit lang ho niya ni inay. Sagot naman ng tiyuhin ko. Matapos kasing magsanay ng mga yon ay tutungo na silang mag-aama sa kanilang nakagawiang trabaho. Nagbebenta kasi sila ng mga kalang bato noong mga panahong yon. Isang araw, habang abala ang mag-anak sa kanilang gawain sa bahay, ay merong lumapit sa kanilang panauhin. Nakatalukbong yon ng belong puti na halos hindi na makita ang pagkakakilanlan nito. Tao po! Tao po! Magandang hapon ho! Wika ng taong nasa labas ng kanilang bahay. Ano hong kailangan nyo? Tanong naman dito ni Berdin pagkabukas niya ng kanilang pinto. Nais ko ho sanang magpakonsulta sa ama mo, iho. Sagot naman ng taong yon. Nang marinig ito ni Berdin ay dali-dali niyang pinapasok ang taong yon sa kanilang pamamahay. Pinaupo niya ito sa kanilang sala at dali-daling pinuntahan ang kanyang ama. Tay, may magpapakonsulta raw ho sa inyo. Wika ni Berdin pagpunta niya sa likuran ng kanilang tahanan.
Bilang manggagamot kasi ang tatay niya, ay palaging abala yon sa pangunguha ng mga halamang gamot sa tuwing sasapit ang hapon. Sabihin mo, sandali lang. Madali na lang to. Sagot naman ng kanyang ama. Ang tiyuhin ko naman noong mga oras na yon ay nagtatabas na ng mga damo sa labas ng kanilang bahay. Nang marinig ito ng tiyuhin ko, ay agad din naman niyang itinigil ang kanyang ginagawa upang panoorin ang panggagamot ng kanilang ama. Kung di nyo kasi na itatanong, nais din sanang maging albularyo ng tiyuhin ko, pero sa kasamaang palad ay tinanggihan niya ito nung siya na ang pagpapasahan ng kaalaman ng kanilang ama. Balik tayo sa kwento. Pagpasok nila sa kanilang bahay ay nadatnan nila ang kanilang panauhin na hindi pa rin nag-aalis ng kanyang belong suot kahit na halatang halata na sa kanya ang labis-labis na init na kanyang nadarama. Ginoo, pwede mo nang tanggalin ang balabal mo. Wika ng kanilang ama. Nang marinig ito ng kanilang panauhin, ay agad din naman itong tinanggal ang kanyang balabal. Matapos nitong matanggal ang balabal niya, ay laking gulat na lamang nila nang makita nila ang mismong taong yon na merong mga lumot sa kanyang muka. Pakiusap, tulungan niyo ako. Napakarami ko nang nilapitan upang gamutin tong karamdaman ko pero wala ni isa sa mga yun ang nagtagumpay na pagalingin ako. Wika ng taong yon habang umiiyak. Ramdam na ramdam ng tiyuhin ko ang awa sa lalaki sa kadahilanang halos mapuno na ang kanyang buong pagmumuka ng mga lumot na nagsitubuan dito. Maging ang kanyang leeg ay halos mapuno na din ng lumot na siyang labis na ikinabahala ng kanilang ama. Tinangka nila itong tanggalin, pero hindi nila yon matanggal-tanggal. Gawa ng sa bawat pagbunot nila sa mga lumot na yon, ay siya namang pagsigaw ng lalaking yon na halos ikamatay na nito. Ayon sa lalaki, na ang kanyang pakiramdam sa tuwing binubunot ang mga lumot sa kanyang muka, ay parang pinipisil ng mahigpit ang kanyang puso. Dagdag pa ng lalaki na sa tuwing merong mabubunot na lumot sa kanyang muka, ay merong uusbong na panibagong lumot na mas malaki na sa lumot na kanilang nabunot. Paglalarawan ng tiyuhin ko sa lumot na yon, ay literal na lumot ang nakakapit sa muka ng taong yon. Pero ang pinagkaiba lang nito sa normal na lumot ay meron yung mga ugat na nakabaon sa balat ng kanilang pasyente. Halos maluha na ang tiyuhin ko noon dahil sa awa sa pasyenteng pumunta sa kanila. Napakalayo pa kasi ng nilakbay nito para lamang magpakonsulta sa kanyang ama. Pakiusap ho. Tulungan niyo ako. Napakalayo pa ng pinanggalingan ko para lamang makita ko kayo. Wika ng lalaki. Saan ka ba nanggaling, iho? Tanong naman dito ng kanilang ama. Tabako pa po ako nanggaling, Manong. Nakikisakay lang ako sa mga dumaraang sasakyan. Tapos kapag wala na talagang masakyan, pinipilit ko na lamang na maglakad. Sagot nito. Matapos nilang makapag-usap ay naghanap ang kanilang ama ng isang maliit na libro na kanyang gamit-gamit sa panggagamot. Alam ng ama nila na hindi barang o kulam yon. Gawa ng kitang-kita sa katawan nito ang sakit na ibinigay ng kung sino mang nilalang ang may galit rito. Unang beses pa lamang ito nakita ng kanyang ama kahit ilang dekada na siyang nanggagamot. Saan ka ba nagpupunta at bakit nagkaroon ka ng ganyang karamdaman? Tanong dito ng kanyang ama. Pagsasalaysay ng lalaki,
3 linggo ang lumipas noong nagkaroon siya ng ganoong uri ng karamdaman. Isa siyang mangingisda doon sa Tabaco na naglilibot hanggang San Miguel upang makakuha ng mga malalaking isda na siyang ipinamumuhay niya sa kanyang pamilya. Solo lang ito kung magtrabaho sa kadahilan ng kayang-kaya niya namang manglambat ng isda ng nag-iisa. Di naman yun gaanong kalayuan sa pantalan, kaya hindi niya ito ikinakabahala sa tuwing malaki ang mga alon sa dagat. Isang araw, habang siya ay nasa laot, nakapansin siya ng isang isdang palutang-lutang sa dagat. Noong una, inaakala niyang bokya yun. Pero nung malapitan niya ay doon niya nakumpirmang isda ang bagay na yon. Agad niya itong kinuha at laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang kakaiba ang isda na yon. Maniwala kayo o hindi, ang isdang nakita ng lalaking yon ay halos kakulay na ng kalangitan. Meron itong mahahabang palikpik at wala itong mga kaliskis. Nang makita ito ng lalaki, ay agad niya itong isinilid sa lagayan ng isda. Nang mailagay niya ito sa sisidlan, ay doon na nagbago ang ihip ng hangin dahil habang nagsasagwan siya, ay biglang nagkaroon ng hindi maipaliwanag na pangyayari. Animoy ang mga ulap noong mga panahong yon ay yumakap na sa karagatan. Nagpatuloy pa rin siya sa pagsasagwan kahit wala na siyang makita sa kanyang dinaraanan noong mga panahon na yon. Ang tanging gabay niya na lamang sa laot ay ang direksyon ng alon at hangin. Nagsisisigaw na din siya noon ayon sa kanya, pero pansin niyang hindi tumatagos sa mga ulap na yon ang kanyang boses. Ilang minuto pang pagsasagwan ay nadapo siya sa isang parte ng dagat na merong mga batong nagsisitaasan. Gulat na gulat siya noong mga panahong yon sa kadahilanang bagong-bago pa lamang sa kanya ang lugar na yon kahit ilang taon na siyang nangingisda rito. Hindi niya mawari kung nananaginip ba siya o ano. Pero alam niya sa sarili niyang totoo ang kanyang mga nakikita dahil ramdam niya ang sagwan sa kanyang mga kamay. Diyos ko! Nasaan na ba ako? Pag-aalalang wika ng lalaki sa kanyang sarili. Isang oras pa ang lumipas at merong narinig itong lalaki na isang nilalang na kumakanta. Napakatinis ng boses nito na siyang labis niyang ikinamangha. Sinasabayan pa yon ng instrumentong gamit nito na isinasabay niya sa kanyang pagkanta. Ang hindi lang maintindihan ng lalaki ay para bang naiintindihan niya ang kinakanta ng nilalang na yon kahit ibang lengguwahe naman ang gamit nito. Matapos nitong kumanta, ay bigla na lang nagsitaasan ang ulap na nakapalibot sa kanyang bangka. Doon ay nasipat niya ang isang buntot ng isda na pumailalim sa dagat. Matapos yan ay napansin niyang nasa pantalan na ulit siya ng Tabaco. Kahit wala siyang dalang isda noong mga oras na yon, ay hindi na niya muling tinangkapang pumalaot. Kinaumagahan ay doon na nag-umpisa ang pagtubo sa kanyang muka ng mga malalumot na halaman. Agad din naman siyang nagpatingin sa albularyo, pero kahit ang mga ito ay hindi matukoy ang naging sanhi ng karamdaman niyang yun. Matapos mapakinggan ito nila Berdin, ay napagpasyahan na ng kanyang ama na doon na muna patirahin ang lalaking yun nang sa ganon ay matulungan nila itong gumaling. Dito ka na muna manirahan habang ginagamot ka namin. Siya nga pala, anong pangalan mo? Tanong ng kanilang ama. Pablo na lang po ang itawag niyo sa akin.
Maraming salamat po sa pagtulong ninyo. Sagot naman ng lalaking yon. Nang maiayos na nila ang tutuluyan ni Pablo, ay pinapasok na nila ito upang makapagpahinga. Sa bawat gabi at araw na dumaraan, ay patuloy pa rin ang pagsasaliksik ng kanilang ama sa maaaring maging lunas sa karamdaman ni Pablo. Pero hindi pa rin nila yon matuklasan sa kahit anong librong panggagamot na hawak ng kanilang ama. Halos mawala na sila ng pag-asa kay Pablo dahil sa wala silang kaide-ideya kung anong uri ng karamdaman ang dumapo rito. Hanggang sa merong kakaibang nangyari. Isang gabi, habang natutulog ang mag-anak ay biglang nagsisisigaw si Berdin sa kanyang silid. Agad namang nagising ang mga taong naroroon sa kanilang bahay dahil sa lakas ng pagsigaw nito. Dali-dali siyang tinungo ng kanyang ama upang gisingin. Mahirap na. Baka mamatay sa bangungot si Berdin noong mga oras na yon. Maging ang tiyuhin Brabico ay pumunta na rin sa silid ni Berdin upang tumulong. Awa naman ng Diyos, nagising yon sa kanyang panaginip. Bigla itong bumalikwas sa pagkakahawak ng kanyang ama nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Tay! Alam ko na ang lunas sa sakit ni Pablo! Wika ni Berdin nang nakaupo na sa kanyang hinihigaan. Teka lang, sigurado ka ba? Paano mo nalaman ang tungkol dyan? Tanong naman ng tatay niya. Tay, merong dumalaw na sirena sa panaginip ko. Sagot naman ito sa kanya. Agad namang nagkwento si Berdin tungkol sa kanyang mga napanaginipan. Ayon sa kanya, na noong natutulog siya ay nadapo siya sa isang lugar sa gitna ng dagat. Napakaliit lang ng lugar na yon. Nakakasya lamang ang isang tao rito. Habang nakatitig si Berdin sa karagatan, ay biglang merong umahong nilalang sa dagat na parang isang uri ng balyena. Agad siyang nilulon ng dambuhalang yon at napunta siya sa isang lugar na merong isang sirena. Meron itong tungkod na napapalibutan ng lumot, tapos mga isdang umiikot rito. Kahit nasa ilalim na siya ng karagatan noong mga oras na yon, ay nakakahinga pa rin siya. Lumapit ang sirenang yon sa lugar kung saan naroroon si Berdin at kinausap siya noon ng lengguwaheng hindi niya naiintindihan. Sa pagtagal ng pangungusap ng sirena, ay dahan-dahan ang nauunawaan ni Berdin ang mga nais iparating nito sa kanya. Ayon sa sirenang yon, na kung nais niyang mapagaling si Pablo, ay kailangan niyang kunin ang isang kahoy na pinangangalagaan ng isang serpenteng kung tawagin ay ibingan. Naninirahan at bantay ang serpenteng yun sa kuwebang pinagpapahingahan ng mga sirena. Matapos nitong magsalita, ay idinikit nito ang kanyang hintuturo sa noo ni Berdin. Doon ay pumasok sa kanyang isipan ang lokasyon ng kuwebang tinitirhan ng serpenteng yun. Ibingan? Balak mo bang magpakamatay, Berdin? Tanong ng ama niya. Ha? Bakit naman ho, tay? Sagot ni Berdin. Hindi basta-bastang nilalang ang ibingan, Berdin. Nililin lang ka lang ng sirenang yon. Hindi ko hahayaang ibuwis mo ang buhay mo sa walang kasiguraduhang bagay. Galit na wika ng kanyang ama. Pero kahit anong pagtutol ng pamilya ni Berdin sa kanya, ay nagawa pa rin itong gawin ang nais niya. Yon ay ang tumulong sa kapwa, kahit kapalit pa nito ay ang kanyang buhay. Isang araw, bigla na lang nawala si Berdin sa kanilang bahay.
Hinanap ito ng ama at tiyuhin ko, pero hindi nila yon makita. Ang nanay naman ng tiyuhin ko noong mga panahong yon ay halos hindi napapawi ang luha dahil sa pag-aalala sa kanyang panganay na anak. Lumipas ang 3 araw at nakabalik na nga itong si Berdin, dala-dala ang isang kahoy na merong butas sa gitna. Nang makita ito ng kanyang ama, ay biglang nawala ang galit nito at napalitan ng labis-labis na pag-aalala. "Tay, pakuluan nyo yan, tapos ipainom nyo kay Pablo," wika ni Berdin sa kanyang ama. Pag-abot ni Berdin ng kahoy sa kanyang ama, ay bigla na lang yun humandusay sa lupa. Matapos ang mga pangyayaring yan, ay napaluhod na lamang ang ama ng tiyuhin ko dahil sa pagnanangis sa kanyang anak. Ganon din sila Pablo at ang tiyuhin ko. Di nila akalaing matinding kabayaran ang maidudulot ng pagkuha ng lunas sa karamdaman ni Pablo. Walang makapagsasabi kung saan pumunta si Berdin noong mga panahong nawala siya. Ayon sa ama ng tiyuhin ko, na isang napakadelikadong nilalang ang ibingan. Kung sakali mang makaligtas ka sa nilalang na yon, ay hindi mo pa rin kakayaning mailigtas ang iyong sarili sa kamatayan. Dahil sa oras na umalis ka sa yungib ng ibingan, ay ilang oras na lamang ang itatagal mo sa mundong ibabaw. Yan ang isa sa pinaka-nakakatakot na sumpa na maaaring maibato sa tao ng isang nilalang. Ayon pa sa ama ng tiyuhin ko, na walang sino man sa lugar ng ginubatan ang nakasakse sa nilalang na yon bukod sa kanyang anak. Lumipas ang ilang taon at napagpasyahan ng ama ng tiyuhin ko na siya na ang maging tagapaghalili sa karunungan ng ama niya. May katandaan na kasi yon at alam nilang nalalapit na ang pagtatapos ng buhay nito. Hindi naman pinaunlakan ni Tiyuhin Brabe ang alok ng kanyang ama dahil nais niyang mabuhay ng normal at ayaw niyang matulad sa yumao niyang nakatatandang kapatid. Hanggang sa tuluyang namatay ang kanyang ama at isinama nila sa hukay ang lahat ng gamit nito sa panggagamot. Magmula nang mangyari ang masalimuot na sinapit ng matandang kapatid ng tiyuhin ko, ay hindi pa rin maalis-alis sa kanyang isipan ang nangyari rito nang minsan itong hinarap ang isang nilalang na kung tawagin ay ibingan, at yung nakakatakot na sakit na lumot na nanggaling sa isang sumpa ng sirena. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang ayoko nang mag-free diving nung narinig ko yung kwento na to, no? Kasi alam nyo, napakalawak talaga ng karagatan. Kung tutuusin, kahit meron na tayong mga sobrang advanced na technology, hindi pa rin nalalaman ng mga scientists kung anong meron sa pinaka ilalim ng dagat. Kasi, para lang may idea kayo, no? Ang pinakamalalim na naaabot pa lang ng mga scientists sa buong mundo is yung Mariana Trench. Hindi pa nga ako sigurado kung naabot na nila yung pinakababa nun eh. Sa ngayon kasi, Mariana Trench ang pinakamalalim na parte ng mundo na pwedeng maabot ng mga scientist. Pero hindi ako sigurado kung napuntahan na nila yon. Yun nga, hindi natin alam kung anong mga klase ng nilalang ang meron sa dagat. Alam nyo bang mas nakakatakot pa yung mga engkantong nakatira dyan kaysa dito sa lupa? Kasi hindi natin alam kung triple, 5 beses o 10 beses na mas malakas yung mga yon kumpara sa mga engkantong naninirahan dito sa lupa. Hindi ako sigurado hindi ako sure sa mga sinasabi ko ngayon, pero malaki yung tendency na sobrang lalakas talaga nila. Yun nga lang, ang nakakalungkot sa kwento, merong kailangang mag-alay ng buhay
para masagip yung isa pang buhay. Sobrang bayani nito ni Chong Berdin, kung alam nyo lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.